Hi mga palangga, this is me Annalyn Borromeo. Welcome to my channels. So today it's a Sunday, so I just want to greet you all a happy Sunday po sa inyong lahat. Mapasa ang panig ka man ng mundo, happy Sunday po. So today nagkaroon po ako ng chance na mag-video sa sarili ko kasi I'm so happy lang po. No? Gusto ko lang po magpasalamat sa lahat ng mga tao dyan sa YT na nagsuporta po sa akin. Kasi po kung hindi dahil sa inyo, hindi po ako nagkaroon ng 600 plus na banana for 5 days only. So for me, it's amazing. So thank you so much po. Lalong-lalo na po sa mga host dyan sa LS na nag-welcome po sa akin sa bahay ninyo po. Thank you so much po. Super happy ko lang po talaga. So thank you po. So dahil po happy ako, no, nilutuan ko po yung asawa ko ng adobong manok kasi nag-request po siya sa akin na magluto po ako ng adobo, no? Kasi favorite niya daw. Kaya po magluluto po ako ng adobong manok ngayon. Ito po yung ulamin namin sa dinner. So, let's go guys! First na natin gagawin ay pakuluan po natin yung manok kasi gusto ko po siyang malambot, no? Malambot kainin para yummy. And then maglagay na po ako ng oil sa kawali para po igisa natin yung manok na pinakuluan natin kanina lang, no? So iinitin muna natin yung oil. Pagkatapos po, lagyan po natin siya ng onion. No? Maglagay na tayo ng onion. So, first, igisahin natin yung onion muna. No? Igisahin natin hanggang sa mapula-pula siya. No? So, gisa lang tayo ng gisa, guys. I hope masarap siya mamaya. Okay po, so habang ginigisa ko na po yung onion natin, no, i-prepare ko na po yung chicken, no, dalawang chicken lang yung niluto ko kasi dalawa lang din naman kami ng asawa ko. So ayan na, hintayin na lang natin na pumula, no. So i-mix lang natin ng i-mix po. Okay, so pula na siya guys, no? So pwede na siya. Ilagay na natin yung manok. Yan na po, ilagay natin yung manok. So, yan lang, dalawang manok lang. No? And then, igisa lang natin siya ng mga 5 minutes, no? Side by side yan. Ilagay natin siya side by side. So, okay. Yan na po, ilagay. And then, so, tingnan nyo guys, no? Luto na kasi siya. So, luto na tong manok na to. Kasi kanina pinakuluan na natin. Kaya, madali na lang siyang itimpla. Timplahin lang siya natin. So, mga 10 minutes lang na timpla. Luto na siya guys. So, ayan na po. So, takpan na po siya natin, no? Itakpan muna natin siya. So, okay guys, buksan na natin. So, ayan na. Makikita mo na yung pagkaiba niya kasi parang namumula. So, lagyan na siya natin ng patis. No? Patis yung tawag namin sa Bisaya, sa Ilonggo. No? Dito naman soya sauce. So, lagyan na siya natin. Ayan. I-mix lang siya natin dyan. So, kapag ako nagluluto ng adobo po, hindi ko na nilalagyan ng asin kasi yung soya sauce is maalat din naman, no? Ayan na, and then lagyan po siya natin ng tubig. Naglalagay ako ng konting tubig para po ma-mix po natin siya, and then takpan na po natin.
After that, buksan. No? After ng napakuluan na siya, ayan na po, lagyan na natin ng lemon. Ayan. So, yung lemon, maganda siya guys kasi hindi ako naglalagay na ng vinegar. So, lemon na siya kasi super sarap. So, ayan, and then, maglagay na din ako ng pepper. Ayan. Pepero, yung tawag nila dito. Pepper. Ayan, and then, next, maglagay din ako ng sugar. White sugar yan guys, white sugar. Yan po, and then, i-mix lang siya natin. Mahirap pala pag magluto ka, nag-one hands ka lang kasi yung isang kamay ko is nakahawak sa cellphone. So, ayan, i-mix lang siya natin guys. Yan na. Mix lang. And then po, takpan na siya natin. Tatakpan muna natin guys. Ayan, after ng 5 minutes, buksan. Ayan. Nakikita na natin guys, no, na namumula-mula na siya. No? So, turn na siya natin. Yan po. Naamoy ko na yung ano niya, yung amoy niya. Adobong-adobo talaga. So, simple ingredients lang yan guys. So, then, takpan na natin siya guys. And then, after 5 minutes, buksan ulit. Ayan. See? Ito yung pulang-pula na siya guys, no? Pulang-pula. Galing. Wow. So, luto na to siya guys. Luto na siya. So, takpan natin ulit. Takpan muna natin ng 5 minutes again. 5 minutes. Then, buksan. Ayan na guys. Sure na to. Sure na talaga. Luto na talaga siya. So, ready na siyang kainin mamaya. No? Magsasaing lang ako ng bigas. Kasi gusto kong may kasamang bigas guys. So, ayan guys. Ready to serve na. So, magkain na kami ng asawa ko. So, see you for the next video guys. Please like and subscribe pa. Bye-bye!